Health and Travel at Servisyo Publiko Servisyo Publiko with Dr. Hilda C. Ong Ang programang tunay na servisyo publiko na nakakatatch ng puso Health and Travel at Servisyo Publiko Ang programang tunay na servisyo publiko na nakakatatch ng puso Nagpapatuloy pa rin ang paghatid ng, ng iyong agarang servisyo lady, Dr. Hilda Ong, ng tamang informasyon at tamang servisyo dito sa DWBL 1242 AM band. Ang Philippine Standard Time ay ganap ng 8.36 ng umaga, puwede ang sa sa Matapos ang uh, selebrasyon ng Pasko kung saan matapos ang halos dalawang taon, ngayon lamang gulingan na ipagdiwa ng mga Pilipino ay nakita ng mga esperto ang unting-unting pagtaas muli ng bilang na matinamaan ng COVID-19 sa bansa. Kung, uh, kumbinsido si DOS Secretary Francisco Duque III na ang panibagong spike ay sanhi ng Omicron variant na unang linggo pa lamang na December 2021 ay kinupirma na ng kagawaran na nakapasok sa bansa. Sa unang pakikipagkwentuhan natin ngayong taon 2020, pag-usapan natin ang panibagong pagtaas na ito ng mga kaso at kasama natin ang, ang ating special na panuhin at very supportive sa ating programa. Nagbabalik si Dr. Hilda C. Ong sa kanyang live interview kasama ang kanyang special na panuhin. Ang mga kasama natin ngayong umaga ay si Dr. Dave Gamboa, Coordinator for Emergency Medical Services at uh, po ay wala po sa UP Philippine General Hospital. Happy New Year! Magandang umaga, Dr. Dave Gamboa! Andyan ka pa rin at di ka sa pag-ere at pag uh, uh, pag pag uh, atid ng mga informasyon dito at uh, maraming uh, maraming salamat sa pag-imbita ulit sa pagbibigay ng oportunidad na ma-share natin kung ano ang mga nangyayari at binabati ko po yung mga nakikinig sa sayo at uh, again um happy new year po sa lahat at sana happy po itong ating uh, darating na mga araw at mga darating na linggo dito sa ating uh, sa 2022 at least nakapag-celebrate tayo ng Christmas. Ako naman ay mm -hmm. eh, naka, nakabakasyon for the first time of, of two years, ha? Pero mm -hmm. uh, Dr. Dave, ako po ay nagpapasalamat. Siguro kabisado na ninyo ako kapag may search. Ikaw eh, ang unang-una ako tinatawagan kasi para malaman natin ang sitwasyon kasi kayo po ay nasa emergency room. Uh, Siyempre mm -hmm. po kayo ER specialist. At uh, naniwala, buka ba kayo, Dr. Dave Gamboa, sa posisyon ni Secretary duke na Omicron variant na ang dila nitong panibagong spike? Um uh wala pa tayong direct na ano no wala tayong direct na e evidence kung ang pagbabasehan natin mm -hmm. ay sa in terms of testing. Isa nga po 'yan mm -hmm. sa aming inoobserbahan. Pero base dun sa ating mga indicators, ano po ba 'yon? Oh. yung mabilis na pagbulusok yung biglang w-w po from we came from about 500 all of a sudden naging 1000 naging, oh. uh, naging 800, tapos naging 1600 tapos kahapon mga 3000 plus na ho ata or 4000 na ata umabot so yung yung sudden spike po nun ay oh. uh, mukha mukang indicator na mabilis itong itong ano na ito itong uh, surge of infection ito, kung surge na po ito. Number two, uh, tinitignan din po natin, no, na kasi ang unang na-indicate po natin, meron na tayong mga na-notice dito, no, mga first, uh, mga third week or second week ng December, na may nakapasok na sa atin, although inoobserbahan pa lang natin. Um, kung titignan nyo, na yung start ng bulusok ng ating mga kaso ay noong mga 26, 27, 28. Kung bibilangin mo no pa uh, counting back at least 10 days. So uh -oh. nung mga 16, 17, 18 of December ay maaaring meron nang na-infect. Hindi pa lang natin uh -oh. na-detect. Pagkatapos ang ano natin ay uh, kung titignan mo, moving forward, uh, nag-start lang ulit siyang mag-peak after the Christmas time. So kung titingnan uh -oh. mo, parang timing na timing no una nating na-indicate na meron na tayong mga cases na pumapasok pero controlled pa during that time. Maaring may mga nakalusot in between being that uh, our country's policy is that uh, although strict ang border controls po natin pero yung uh, pagpasok ng ating mga OFW dito sa atin ay more than welcome. Kasi mga ano yan, eh, yan na gustong gustong magbakasyon, pagkakataon magbakasyon. So, hindi po natin sila pinipigilan. Basta is-observe lang po natin ang mga protocol. And maybe, somewhere along the way, na nag-quarantine po tayo, somewhere along the way, ay may mga nakakalusot or mga hindi nagmamanifest ka agad-agad. And oh, wow. pag hindi po siya nagmanifest ka agad-agad, sabi ko nga po, 10 days ang ating consideration time, eh, di ba, parang pinaiksi po natin. So maaring yung iba ay nakapasok na hindi natin alam na Omicron po ang kanilang dala-dala at uh, nakikina kahello na sila sa community. And that is why um, kahit po ang mga cases natin ay bilang na bilang mo pa lang sa daliri mo na yeah. confirm, pero if you really look at it, uh, yung profile po ng surge ay mukhang consistent na naobserbahan po sa ibang bansa. So I think it's but proper na uh maging ano tayo tsaka kahit po nanawagan na si Secretary Duque behind it sa amin po sa mga major hospitals like Philippine General Hospital nagconduct na rin po ano nagconduct na rin po kami ng operational briefing at tsaka uh -oh. nagrecalibrate na po kami from the major relaxed phase into a more pro ano more proactive phase kung sakaling uh, bumulusok po ito yung mag search po tayo dito ng sobra-sobra na naman kaya nga po eh, ba diba yun, end of November and then first week of December, tayo ay masaya dahil pababa na pababa ang bilang ng positive, uh, COVID positive. Mm -hmm, mm -hmm. And then, syempre, dahil nakikita natin na pababa na pababa, so marami na nag nag-schedule ng mga Christmas party, ng mga yes. get-together. Oo, nakakatuwa kaya lang, nga eh. Kaya lang, siyempre, natural, noong Christmas, uh, December 20 to 25, so marami talaga nag-celebrate. Isa mm -hmm. na kami doon ata pero pagpasok naman ng 2620 ayan na tumataas na naman kaya medyo natatakot na tayo pero ang alam mo Dr. Dave ang isa laging natin kinatatakutan pero hindi naman natin sila pwedeng pagbawalan kasi ang mga virus mga yung mga virus and eh, talaga galing sa ibang bansa at hmm. sinasabi natin itong Omicron obviously galing din sa ibang bansa so ang nakikita natin ang uh, syempre sino bang umuwi? Natural ating mga OFW, Central. mga returning, okay. 'di ba? Kaya sabi, naku, nako, ayan na naman pauwi na naman dapat sila magbabakasyon, hindi naman natin sila seven bawal kayong umuwi kasi kayo naman magdadala ng virus. Pero yeah. ayan na naman tayo, ayan bigla na naman pag ano. Pero sa nakikita natin ha, 'di ba, from the airport very strict, 'di ba? Yeah. Kasi pagdating naman dito, hindi kaya Dr. Dave ang naging problema kasi isa isa pa kasi meron lang naman isa ang na-post which is naka-viral na 'yan. Na mm -hmm. kung kasi ay nakalabas sa hotel and then babalik na lang siya na swap eh too late na kasi lumabas sa swap niya positive. Eh paano naman yung mga iba pa na hindi na post sa Facebook? Yung talagang as in may connection sa mga hotel o malakas sila sa mga hotel management. Yung mga nakalusot, 'di ba? Kaya gano'n nakaroon ng spike, nandun ang problema natin. Kasi noong una, naawa tayo, 10 days ang quarantine, napakatagal. Mm -hmm. From 10 days, binaba sa 8 days, ngayon binaba sa 5 days. Tapos may lumulusot. Parang sabi natin, ano ba to? Sayang naman paghihirap natin, Dr. Dave, 2 years. Tapos mm -hmm. pabalik na naman tayo. Kaya 2022, ang sabi nila, 2022, uh. as in t <laughs> Yes, uh, diba? uh, o. Uh. So, yun nga ngayon... yung... Um... Mm -hmm. oh, so, ngayon, uh, sa tingin mo ba, dapat po ba katakutan itong panibagong pagtaas ng kaso ng COVID dito sa bansa natin ngayon? Kung ano no, kung magiging very strict tayo ng dapat katakutan. Uh -huh. I guess siguro yung pagsasabi natin ng katakutan is should be in a positive way. The reason uh -huh. why natatakot tayo para magprepara tayo. Pero uh -huh. I think no uh, in fairness to the government efforts and to our efforts po yung ating ginagawa po na unti-unti uh -huh. na ito po yung ginagawa mo no Dr. Hilda yung information na ay kinakalat natin in uh -huh. our community yung mga nakikinig sa ay nakaka, nakaka pick up somewhere along the way ng mga ano yung mga efforts po natin basically sa atin sa government would be mainly to strengthen our vaccination program 'yung vaccination po natin ka if if you really look at it from the general perspective dito po sa Pilipinas ngayon we have more than 200 million vaccine na nandito sa Pilipinas. So mm -hmm. pag sinabi mo na baka may kakulangan ng vaccine kaya hindi ma-implement hindi. 200 million and fact to be exact mga 210 million na 'yung vaccine na nandito na arrived mm -hmm. in the Philippines from February 2021 to December 2021 and ang ating rate of uh, vaccination program kung pagpinag-usapan pag, pag po natin dito ay napakataas na hindi po natin na-reach yung target natin na uh, dapat 70 million seventy 70% oh, okay. ng ating target population by the end of uh, December 31 pero nasa 62% po tayo ng ating target population sa NCR nasa 92% po ang ating vaccinated ano po yung ano niyan ano po yung impact niyan ang ibig sabihin mm. po niyan kaya po ang ating protection yung kaya po lumalakas ang loob ng ating government agency na mag, medyo magpakawala mag, magkaroon ng konting leeway to our uh -huh. general population mainly because of this factor kasi ang that's the only protection that we have vaccination is the only uh, proven evident na maging ano so kung tatanungin mo if you are vaccinated maganda uh -huh. ang iyong vaccination and kung may booster ka ikaw ba Dr. Hilda, may ay, may booster na po ba kayo? Oo, mm -mm, tapos na. Opo, yun. Kung may booster ka, then yung takot mo would be a proactive na takot. Natatakot ka dahil baka, parang alam mo yun, parang trauma lang na baka mangyari na naman ng 2020. Pero the difference of that is that medyo kilala na natin si COVID. no? Kilala natin kahit na may bagong variant. Kil and uh -huh. least, hindi siya bago sa atin. Number two, kung may vaccine ka, then it's a it's also something so para mga mangyayari ngayon when we see yung takot ng surge na ito we let's go back to what we have this uh -huh. time i am 2 years 2 years uh, in a row na nainti medyo naintindihan imagine na intindihan ko na nag nagdaan uh -huh. tayo sa covid some of our families were exposed to covid more or less may idea na tayo kahit may positive man sa atin may idea na tayo on how to go about it uh -huh. our vaccination give us that thing yung binago po sa atin ng COVID. We wear mask, you know, oh, wow. social distance, we, we, ano, we wash our hands. Kung walang washing, then we do alcohol. And then, ngayon, namimili tayo ng pupuntahan. I'm sure, nung, nung itong Christmas na to, because out of frustration, maybe, because of long lockdowns, katatapos natin ng surge nung October, mm -hmm. ay parang binawi natin nung November, at at early yes. part ng December. Pero, I think it's, uh, It's a balance sa government. Na sige, papayagan namin kayo. It's for the spirit of Christmas. We we wanted to be together. Kaya lang, may syempre may kaakibat. Kaya no, nga ang sabi natin, itong takot na 'to should be in a positive way. Matakot tayo for us to know how to prepare and to navigate kasi dati nung 2020, hindi tayo marunong mag-navigate on this. But this time, we know and understand how to navigate uh, this COVID search and the spraying and praying that uh, we were we will be able to this time healthcare uh, institutions like us a pgh will be able to navigate it properly na yun medyo tama po na yung approach hindi na yung maraming mistakes kasi talagang iba naman talaga yung 2020 sa atin eh. medyo marami tayong mistakes but uh, i think we learned from 2021 and hopefully itong pagpasok ng 2022 medyo nasa tamang handling na po tayo ng panibagong surge ni omicron eh pero kamusta na po ang lagay ng uh, ating emergency room sa dito po sa PGH sa kasalukuyan? Okay, dito po sa ano no, dito po sa atin sa PGH sa talaga naman um uh, ito po naman yung unusual. Pagtungtong po ng November, napalitan po yung mga kaso namin ng COVID into non-COVID. Mm -hmm. Yung mga hindi nakaka-access po sa amin sa PGH. Bigla na po silang dumami dito sa amin. And uh, Seemingly nag-react po kami nung November na bawasan yung aming COVID wards. So uh, the whole of November, December binawasan po namin ng COVID wards. Pero ito pong last week ng December, ini-start na po namin i-activate kasi nakita naman na po namin yung trend. Nag-start po kami maka observe mga December 22, December 23, meron na po kami na pick up ng mga COVID cases. And uh, so far hindi pa nun, hindi pa naman ho ganun kadami. Pero yung yung binuksan na po namin yung dalawang ward namin to become a COVID ward again. Puno na po yung isa and uh, that's about 35 uh, beds. And then kasi po, ang gauge na po namin Dr. Hilda is 350 patients in PGH. So imagine niyo, ang dami ho nun. Parang oh. equivalent ng dalawang ospital isang buong ospital, merong pure COVID and ang COVID cases kasi ho namin is moderate to critical. Ang mga oh. mild po Tina transfer namin sa iba. So as far as we are concerned, ang aming utilization rate, again, offhand, no? Nasa ano pa lang po. Siguro mga nasa 25 to 30 percent ang aming utilization rate as far as PGH capacity is concerned. Pero, sabi ko nga po, yung ating preparasyon, yung mga natutunan natin from previous mistakes, from the previous year, na last two years na we have been handling COVID, uh, medyo maganda na po yung preparation natin. Kanina oh. po, nag-rounds po ako sa atin dito sa PGH at um, ngayon po, meron po kami tatlong critical patients. And ang profile ng critical patients po namin are unvaccinated, unfortunately. Ah. So, yun po talaga ang nagiging profile. Uh, so, uh, kasi kasi sabi nga nila, based on sa... Pero outside aside from dito sa tat meron na pala kay tatlong critical, pero based mm -hmm. on yung observation nula, itong the last year, yung March and then itong August no na lockdown tayo yung mga pumapasok po sa PGH ano po ba ang kanilang itsura talaga as in mga hirap na hirap na talaga yung hindi na sila makahinga o medyo mas maganda ngayon Ah, uh, hindi. Ayun po. Uh, kadalasan po na napupunta naman sa PGH ay parang na, parang yun yung court of last resort nila. No? And mm -hmm. uh, nakikita po namin, minsan pag tinanggihan po ng mga ibang ospital, Uh, talaga pong sa PJH mo punta Kami po kasi may policy po ang aming medical director at sa amin po sa aming pamunuan sa Department of Emergency Medicine na hindi po namin tatanggihan ng pasyente. Wala na po kasi sila talagang pupuntahan eh. Kasi nga Philippine General Hospital, hindi po yan ibang pangalan. So pag sabing Philippine, as far as Mindanao and uh, yung uh, sa North, L pwedeng pumunta po dyan. Pero kasi ang sineservicean po natin ay yung mga LGU or mga provinces na hindi kayang mag-respond to that. So kadal kadalasan po dumarating po sa atin talagang near critical. Kung kung meron pong darating diyan sa atin na mild, meron po ang ang program ng ano ng City of Manila for our mild. Uh -huh. In fact, after a certain degree may mga moderate cases na nan ano yung mga stable O2 requiring po sila. Uh -huh. Tinatanggap na po ng ating uh, uh, diyan sa field hospital natin sa Manila. So, karamihan po talaga dito sa atin. So, ang mga nakukuha po natin ng mga cases ngayon are initially are moderate, ibig sabihin kailangan po nila ng oxygen or may uh -huh. mga comorbidity po sila kasi ang PGHO, marami po kami mga pasyente sa outpatient na may comorbid and uh -huh. uh, unfortunately, nakakuha po sila ng uh, COVID. So, yan po yung mga nakukuha natin. So, at the minimum po talaga, Hirap huminga yung pasyente. Pero marami po bang gumagamit ng ventilator? For now <laughs> hindi pa po. Pero nag i start na po kami since last week po na start na po namin na ano, uh, nag-nag-i-start na po na ano, nag start na po gumagamit. Uh, hopefully yung profile po nila no, based on our search from March and August of 2021. ma- hindi hindi ko pa po, po nakikita kasi i start pa lang po tayo bumulusok ngayon. Pero yung uh -huh. utilization po natin nag naggrabe po on both cases eh. Nag-utilization po ng ventilator, gumrabe. Ang sa mo sa pinaka I think pinaka grabe was was the October surge kasi talagang nag-ubos na ubos po mm -hmm. talaga ang aming ventilator during that time. Mm -hmm. Sa ngayon po wala pa. Hindi pa namin nakikita yung profile. Unti-unti pa lang po nga pong umaangat. So far sa ngayon okay pa. Okay pa po so far sa ngayon. And we're praying na sana ganito lang ang trend. At Dr. Dave, the last two days ago, at yung mga tumatawag sa akin, ngayon ang sintomas nila, nagsimula masakit ang ulo. And then, masakit ang ulo, masakit na kasukasuan. Tapos sabi nila, naka, nakaroon sila ng fever, pero fever nila ay less than 38. So, mm -hmm. nasa 37.3, 0.6, 0.8. And then, pero ngayon, based on no, sa nakaraan na two years sa ngayon sila buong halos uh, apat sila tatlo ang complain ng masakit ang lalamunan sore throat so sabi ko based do no, sa kanilang sinasabi sabi sa akin sabi ko ay mukhang covid na yan sabi ko ah hindi ko pa sila pinapa-RT PCR mm -hmm. so nagpa-RT PCR talagang nag-positive. ngayon Dr. Dave ang tanong na karamihan ngayon marami na nagpapa-RT PCR tapos nagtatong doktora paano yun na positive ako tapos sa at pamima ilan sa pamilya nila ay mga na positive pero wala pa naman daw silang nararamdaman as in wala so mm -hmm. ang tanong nila dok uh, lalo na pero meron isa ang ay uh, he uh, heavy smoker siya pero okay pa rin siya okay oxygen level ano ang uh, ano anong dapat nilang gawin at, at basta ang, ang sabi ko ang payo ko na lang, i-monitor na lang ninyo ang iyong oximeter, check your oxygen level. So ganun pa lamang. Pero para sa, sa uh, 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 yun, ito ang tanong, Dr. Dave, kapag sila daw po ay nagpositibo at wala pa naman nararamdaman, ano dapat nilang gawin? Okay. Um, very interesting po yan. No? Kasi ang kakaiba po dito sa atin sa Omicron, based sa mga na-observe na, mm -hmm. na, po, na po natin, is that... Uh, ang sabi nila, again, ito po ay uh, mga na-observe po ng mga ibang bansa, uh -huh. ang Omicron daw po ay infectious two days before lumabas yung sintomas. Uh -huh. Kaya mapapansin mo, uh, Dr. Hilda, ang naapektuhan na sa family, ibig sabihin meron ng daladala ang isang ang isang kapamilya, isang uh -huh. isang, isang, isang pamilya na daladala na niya. Tapos pag lumabas ang sintomas niya, na infect na yung the whole family kaya very oh. common 'yung talagang magkakaroon ng familiar. Another oh. thing na napansin nila sa uh, sa Omicron na variant is mild 'yung mga effects. Um, ang tanong natin is it mild because of the inherent characteristic of the virus or uh -huh. it is mild because of the vaccination o 'yung mga nakukuha natin. So ano ba 'yung mga dapat gawin ng ating uh, ng ng kar karamihan po sa atin? Well, mainly is that uh, once meron pong matest sa atin, ba, ito po yung kagandahan naman. Once matest po tayo at mag-positive po tayo, so automatic mag-start po nating i-isolate yung nag-iisa na yon. Kung meron pong mm -hmm. nag-iisa sila. Kung lahat po sila, definitely kailangan po silang mag-isolate. So sila po ang magiging support system ng bawat isa. So when mm -hmm. that becomes, uh, kunyari buong family po kayo, Uh, hindi ko alam kung advantage or disadvantage but that you will be on a, your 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 own support system and um, you can you can do a home isolation provided na yung mga parameters no are there kaya nga isang isang mga nakakatuwa dito no, no some some homes nag-invest na po sila sa pulse oximeter Some homes they would have their your infrared thermometers or their uh -oh. their their contactless thermometers, and then your BP apparatus. If you do have that at home, you can start monitoring. Tamay sabi ma Dr. Hilda, they can start monitoring, they can count from the time the first symptoms of the patient uh -oh. started, and then count about 10, 10 days to 14 uh -oh. days at the minimum. And then um, symptomatic po ang treatment. If there's sore throat, maybe provide some. Uh, medication for throat relief if there are uh, fever then uh, antipyretics or anti-anti-fever uh -huh. medication tapos uh -huh. fluids sunlight uh -huh. vitamin c enough sleep and rest if you can do that in the next 10 to 14 days you know without becoming moderate or without becoming severe then it's okay ang ano lang dyan is that since kunyari kayo kayo po ang nag-monitor at five kayo in your house Pag mayroong uh, meron pong isa, meron po i identify na among dito sa atin who are the high risk. Katulad po nung sabi mo kanina Dr. Hilda na yung isa ay yung smoker. Kung sa kumbaga sa among sa five sa kanila, kung apat sila, mm -hmm. eh, isa, itong isa na to is high risk. If anything happens to this person, let's say mahirapan siyang huminga, magco-clammy, mm -hmm. pagpawisan ng grabe, then siya talaga yung dapat na merong ano, siya yung talagang dapat dalhin sa ospital. Hindi naman kailangan buong pamilya ilagay sa ospital. Yeah, yeah. Uh, as I've said, yung imomonitor monitor natin clearly is the whole family, pero may particular attention to this high-risk person. So ganun po ang mm -hmm. ganun po ang may advice ko if the whole family becomes uh, positive. So pwede namang i-deliver siguro ngayon, pwede kang umorder online ng mm -hmm. pulse oximeter, BP apparatus. And then uh -huh. yung contactless thermometer. You can do that. Invest on that. Yung mga, yung mga napagpaskuhan, baka pwede mag-invest ng konti At uh, nandyan lang naman yan. Uh, at least you need it. At least nandyan when you need it. So, yan po. And uh, nothing extraordinary na kailangan gawin. As, I have, as I've said, the, the viral characteristic of this Omicron as is observed mainly uh, two days before lumabas ang symptoms, nangahawa na siya. So karamihan yan, mm. talagang family ang tatamahan. And they manifest as mild. Ang madalas na tinatamaan na nagsisevere and which we we have seen again sa ground or on our emergency department are unvaccinated. Ibig sabihin, uh. itong Omicron variant will really attack the ones who are vulnerable and unvaccinated. Unfortunately. Uh. At Dr. Day, katulad kayo habang uh, habang on the air tayo, tumutunog ang telepono ko. At uh, syempre, first day ngayon ng trabaho. So, yung employer, tumang sa akin. Ang, uh, ang isang tauhan daw niya, ang isang tauhan daw niya, ang may sipon. So, nakot-takot sila, di ba? Kasi pagka Dr. Dave, kapag may sipon at naririnig mo, meron siyang cough. O yung iba, syempre, for sure, pinipigilan nila yan hanggang hindi mahalata, di ba? Pero, bisang naubo pa rin. So, kapag ganito, may tama lang po ba na papuntay na sila sa laboratory at magpa antigen test muna. Tama po ba ang tinuro ko? Sabi nga, o oh, kasi kanina tuwang sa akin, tapapunay mo na sa laboratory pa antigen test muna. Huwag muna na papasuki kasi may sipon. I think is I think isa po yung sa dapat nating mga natutunan na nga no na bukod po dun sa antigen test automatic yun. Either isolate or wag mo nang papasukin. Tama po yun. Uh, kasi po itong mga nakaraang linggo, binreak po natin yung bubble. Explain ko lang po natin yung principle ng bubble. Ang bubble ay yung mga kasama mo sa pamilya madalas within the last two. Yan po yung bubble mo. Pag mayroong isa dyan, nagpaalam at sabihin, magpupunta ako somewhere no? at mag stay doon more than six hours or more than eight hours, chances are na-break mo na yung bubble. If mm -hmm. they will come back, kailangan po ang advice mo doon na pag nabreak yung bubble, na kasama mo within two weeks, hindi mo siya makakasama, nabreak mo yung bubble, ang precaution mo, pag bumalik siya, ito yung precaution mo sa kanya, sige, papayagan kita. Pero mm -hmm. pag uh, the following day, meron kang sintomas, huwag ka munang pumasok. Oo. Mm -hmm. Okay. Kung babalik man siya sa bubble mo, supposing these are your staff, house staff, or even your office staff, babalik siya sa bubble mo, i require mo siya to be masked at all times kasi minsan di ba dahil nga sa nasa household mo siya sometimes uh -huh. you take off your mask kasi bubble mo naman ito eh pero kasi uh -huh. nga siya yung kasi foreign siya yung umulubas at bumalik doon so you be wearing your mask no once you start wearing your mask for five days to seven days kailangan pagkausap mo kami naka -mask ka, sorry or magma kami in front of you kasi ano so don't be offended by that And then, after, kunyari, after mo na yan, no? kunyari, meron kang isang madetect na ganyan, tama po yun, di mo na pinapasok or kung, uh -huh. kung wala mo ibang pupuntahan, kung pupunta sa bahay mo, then observe or isolate. Tama po, uh, the fastest would be to do an antigen test. Uh, but, ang worry lang natin sa antigen test, again, is that uh, usually, ideal lang antigen test when there are symptoms. Uh -huh. Ibig sabihin, pag may symptom yung pasyente, ipa antigen test mo, the chance of picking it up is about 92 to 96 uh -huh. Na may symptom at talagang positive siya, papasok yun talaga. Yung tinatawag nila ng positivity rate of an antigen is about 92 to 96 kung may symptoms. Pag walang symptoms, napakahirap i-detect. That's one. Number two, beyond five days, ang antigen test ay ano na, ay almost hindi na niya detect So, magne-negative na yan beyond five days. Actually, seven days. Doon sa list ni antigen kit, 7 seven days. Pero, five days. Ibig sabihin, baka kung more than five days yan na hindi mo nakita, baka meron na yan, hindi natin alam, tapos oh. magmamanifest. Sabi niya, negative naman po ako, ma'am, kahit na may sipon or may konting sore throat. Sabi nga natin, kung full vaccinated, baka mild ang manifestation, dadalhin niya yan sa bahay. Okay lang kung vaccinated yung buong bahay nyo. Pero pag meron isa dyan na unvaccinated, yan yung tatamaan ng grabe. Yan lang yung unfortunate. Eh, thing. Uh, eh Dr. Dave, paano yun? Katulad doon, yung tumang sa akin. Yung kasama, yung, yung nga, yung sinisipon siya at nagdi-deny kasi nga daw dahil sa panahon, kaya daw siya sinisipon dahil malamig sa <laughs> o kaya siya inuubo. Pero para sa so, katulad doon sabi mo, within, after ng five days, baka hindi na siya madetect ng antigen. Yung mga nakasama niya ngayon pa lang na sinisipon siya. So, dapat ba sila magpa-antigen test na rin para just to be sure o hindi pa? Kung ano, kung mag uh, kung mag-symptoms sila. Kung mm -hmm. mag-symptom, kung wala naman ho, why bother, 'di ba? Kung wala naman no basta ang, ang ang ano natin, kasamin kahit po sa PGH, ginagawa pa hindi pa namin ginagawang routine for direct exposure or high-risk mm -hmm. exposure. Pag nag-symptoms lang. Kasi ah. Para bang ano eh, para number one, it's sayang ang resources. Number two, uh, that could be mild, as I've said, that could be mild. Pero kasi mm -hmm. we did our homework. Our homework is naka-vaccinate kami lahat. Most of the PGH actually, nasa 98-99% ng PGH people are vaccinated. So, ibig sabihin, pag kami in the our personnel pumasok at kunyari may some form of denial, yan na po yung pinaka-protection mo. Um, symptom-based pa rin po. Once magmanifest ang pasyente na with symptom, yun pa lang. I, I do not recommend yung routine. Mm. Kasi so, hintayin mo na kung siya ng symptoms. Po, oh, antay lang ng symptoms. And the symptoms mm -hmm. should usually appear in the next, uh, ano eh, uh, and chances are, minsan sabihin mo, ay, na-expose ako sa'yo two days ago. Hindi. Usually yan. The body takes a, takes a while. Usually, the body takes about a minimum of five days of, from the time of exposure to 10 uh -huh. to, 10 days, 10 to 14 days. And pa rin po yung character ng virus natin. Hindi yung pinaka-recent mo. Hindi, hindi po yan. Yun din ang lagi ko sinasabi, Dr. Dave. Eh. Sabi ko sa kanila, kapag ka meron, let's say, kung meron kayong, uh, kung may nakasama na nag-positive, sabi ko, wag muna kayo mag, ano, mag, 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 mag iba praning na, di ba? Mm -hmm. Sabi ko, maghintay muna kayo ng uh, 10 days. Kung, uh, kung, uh, ma, ano, kung malapasan po ninyo yung 10 days, at uh, kung let's say, kung malapasan mo yung 10 days at uh, wala pa rin kayong sintomas, ibig sabihin, baka hindi na sila nahawaan. Pero 10 actually, days talaga ang monitoring. E. Oh, actually, 5 days nga lang. Kunyari, exposure lang naman. Ano? Mm -hmm. Kung exposure lang naman, 5 days lang magmamanifest na yan. 5 to 7 days. Yan nga pero, yung ano eh. Yan nga yung ano natin. Pero sa ano akin, natin. Sa, sa sabi akin, mo, observation 10 days. ko, 10 days talaga. Mm -hmm. Yung, yung mm. business mo, ikaw 10 days, saka lang siya nakaroon ng sina to, saka lang siya inuubo. Pagkatating mm, ng pagka, yun, kaya yun, observation mm. ko talaga. Sabi mm -hmm. mo pag let's say kung ika 10 days mo ay today, up to today wala ka pa rin symptoms. So pagka 11 pag, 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 11 days mo bukas, safe ka na. Pero yes, pwede yes. hindi pa yung iba pag malakas ang immune system, hindi pa rin lumalabas. Yeah. And minsan nga ano eh, minsan nangyayari ganito no, pagka late nag-manifest, Ibig yeah. sabihin, that could be a slow slow ano slow evolution. Pag slow yes. evolution usually mahina. Uh, ah, yeah. kunyari nag symptoms ang 10 days, usually 2 days wala na 'yun. And uh -oh. pag kaya 10 days siya from the time na nag-infect, magbibilang ka lang. Usually ito take care na ng body yan. Medyo slow ang evolution. Pero kung talagang marami, marami siyang uh -oh. nakuha, 5 uh -oh. days pa lang magma na yan. Uh oh naman yung sinasabi ko na iba pag ika-10 days lang saka magba-manifest. Pero yung sa first to 10 days niya lumalabas-labas siya. Hindi na wow. nakaka-infect siya o hindi naman? Uh, and the, as as long as you're using your your minimum health protocols. Ano po yung minimum Nakapala. health protocols natin? Mask, uh, Mask, social distancing. Kaya nga po ano eh, kaya nga sa atin ano. Kunyari, meron mga ganong cases. And I'm sure hmm. one way or the other, meron po mga ganyan tayo. Meron tayo mga katulad ng sinasabi nyo nga yung, yung nag-break ng protocol. Siyempre oh. Uh, very innate po sa atin to be socializing. Especially kung galing ka sa ibang bansa at mag-i-spend ka lang ng ilang araw dito. Mm -hmm. you know, bigyan nyo naman kami chance. Yun po yung purpose namin. Kaya, kaya nagbayad kami ng so much of ilang, you know, uh -oh. a thousand, more than a thousand dollars doing it. Kasi gusto po namin mag-ano dito. Kung itatago nyo po kami sa hotel for two weeks because of that, then parang oh. unfair naman po masyado. Kaya nga ano eh, kaya nga, di ba, pinapaiksi nila yung mga protocol. Mainly because Oo. of that as a compromise. And that is banking. Uh, ano po tayo? Dahil uh, inaano natin na uh, eh bak maraming vaccinated. Or some people mm -hmm. do follow minimum health standards. So kahit po uh -huh. merong, kunyari, merong mga ganitong klase na nagdi-deny or merong katulad mm -hmm. itong isang uh, social media ngayon na naggaganon, as long as you're wearing your mask, your mm -hmm. social distancing kasi usually below ano kunyari more than 2 meters or more than a meter of that oh. kahit na nakikipag-usap ka from someone who's positive yung ano yung chance na matransmit sa iyo is uh, mababa so yun naman kasama po yun sa ating uh, ano sa kaya nga despite na kung ano man yung mga surges kung ano yung character ng virus basta na basta ginagamit mo yung uh, frequent hand washing or you're sanitizing your hands you mask and distancing yan po Talagang proven, effective, cheap way of uh, deflecting any form of uh, infection. At sa mga nanonood ngayon sa atin at mga nanakikinig sa atin, Dr. Dave, ano po ba ang maitutulong natin uh, dito po sa general public? Anong dapat nilang gawin, lalo na ngayon, ay eh, talaga sa nakikita ko po, eh, meron ng Omicron at, at talagang as in marami na tumatawag sa akin, eh, puro sa pamilya na tinatamaan mm -hmm. ano ang dapat nilang gawin at para hindi na sila masyadong matakot Well, uh, first and foremost ayoko pong maging predictor ng doom. Ako po I am mm -hmm. always for the culture of the Filipino to be to to be bonding together. Mm -hmm. Pero put into consideration, lalo po ito tapos na po yung Christmas, nakaano na po tayo. Mm -hmm. uh, tapos na po yung Christmas. Ah uh, ano po tayo. Uh be uh ang advice ko po sa public is be responsible. Na pagka uh, meron na po kayong mga sintomas na nararamdaman, galing po tayo sa uh, party party o yung mga uh -huh. ng mga Christmas party, pag may nararamdaman na po kayo, wag na po kayong magdalawang isip. Call uh -huh. in sick. That's number one. Number two, when you already have the symptom, observe for mga two to three days. Pag more than three days na at ano pa rin, meron pa rin, then you can now start subjecting yourself for the testing. Kung available lang antigen test, okay. Kung, kung available lang RT-PCR, then that's better. And then, from the time na nag-start po kayo mag isolate na po kayo. Ihiwalay uh -oh. niyo na po yung sarili niyo sa ibang pamilya. Kung unfortunately, at uh, hindi niyo alam, meron na po kayo nararamdaman at na-expose mo na yung buong pamilya. Then, pag, ano, pagka buong pamilya naman, mukang mukang positive kayo. Kunyari, meron isang nag-test. Chances are, balamang baka magpa-positive kayo then you start uh, planning for isolating uh -uh. as well. Pero uh -huh. meron kayong minomonitor na isa or isa o dalawa, kung sino uh -huh. man yung high risk. Sila po yung paplanuhin nyo na dadalhin nyo sa mga major centers that can be able to help uh -huh. you. Remember, yung moderate, severe, hindi po siya natitreat sa bahay. Kasi moderate and severe will become eventually critical pag hindi uh -huh. nyo po na-monitor properly. Yung mild will become mild. And kahit po yung general profile ng COVID, 92% of all patients affected in the world would still be mild and yung iba nga are asymptomatic. So we uh -oh. were still banking on that idea provided na meron kang vaccination that's also a good protection as well. Okay. Um uh, kung ayaw mo ma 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 man magpa-vaccinate, medyo mag-isip-isip tayo eh kasi uh -oh. medyo matagal pa tong labanan May mga ganitong klaseng surges pa. Uh -oh. But uh, kung ayaw mo then at least you know be decent enough to wear all the safety wear and practice all the safety protocols when you are with other people kasi talaga pong vulnerable na vulnerable ka not for other people but for yourself kasi chances are pag tinamaan ka grabe talaga so uh, otherwise um, sa atin to to ano to stay proactive no hindi po okay. porke tinamaan tayo ng covid ay end of the world na So it's, it's it's just uh, we have we have done our share and our share nagbago na yung ating manner of communicating people naka-mass na tayo social distance vaccination is a good maganda na po yung program and listen to programs like Dr. Hilda's program kasi oh. it's really helping people no, in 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 the reach that she has been doing yun. so yun lang po yun lang ating uh, mensahe and hopefully pano dasal po tayo lahat na hindi po tayo masyadong magrabihan nitong Omicron variant na ito na mukha namang pumasok na dito sa ating bansa. Mm -mm. Maraming salamat po, uh, Dr. Dave Gamboa. Siya po ang uh, Coordinator for Emergency Medical Services ng UP Philippine General Hospital. Thank you po, Dr. Dave. Pa. Kapag ka, meron pa tayong kasunod, tayo mag-update muli ako muli sa inyo. Thank you, thank you po, Dr. Dave. At, Opo, maraming uh, tayo... salamat. At uh, bago po ako uh, magbitao po, bagay ko muna si Maria Teresa Jeronimo, si Sander Gregorio, si Grace Pancho, si Bernadine Lee, at, uh, at ito kay Ma'am Elsa Jodeda. At maraming maraming salamat po sa pagsama po ninyo sa programang Health and Travel at Servisyo Publiko. At uh, bukas po ang abangan po muli ang ating programa. Makakasama po naman natin ang SSS o Social Security System. Sa lang na aking mga kasama sa produksyon, William Maglente, writer,